Ayun, dito kami sa Barbecue Delights. So, Pakistani restaurant. Tatry namin yung pagkain. Samahan niyo po kami.
Sorry. And biryani. Ayan, second round. Butter chicken, syempre. Ayan. So far, masarap naman yung pagkain. Kaso maalat. So, malinamnam na, maalat pa. Medyo tapos hindi ganun ka yung kebab nila okay lang, hindi ganun ka the best pero pwede na. Natin yung butter chicken. Pwede na. Pwede. Sarap actually. Lahat ng curries nila sobrang sarap. Yung beef na rahi, yung moton karahi, at saka yung butter chicken. Ayos. Ayan na. Siyempre, hindi kompleto yung review pag walang review si Madam, kaya tatanungin natin. Dessert? Dessert ka na agad? Yes. Nagda-diet ka ba? Hindi, puro karne yung kinain ko, nabusog ako. Kamusta na may pagkain? Masarap kasi yung biryani medyo mahal. Medyo maalat sila dito, pati yung gulay, no? Pati yung tabulay maalat actually. Hindi ko na maubos. Pero masarap yung lemon mint. Hindi ko naubos yung tabuli. It's okay. Kasi medyo maalat siya. Parang ikaw may alat pa. Kala ko may asim pa. I'll try the hummus. Ang sarap. Maalat din? Hindi naman. Masarap. Sarap siya? Mas ano lang yung iba. Mas medyo dry ito. Mas oily yung sa iba. Mas Yung creamy. Mas oily yung sa Huwag ka magbanggit kasi nandito tayo sa iba. Ngayon lang. Ako, diba? Yun yung honest na review ng maganda kong partner. Nang matakaw na porn. Actually, konti lang kinain mo ngayon. Pero masarap yung mga so far, masarap yung lahat ng curry. Yung mutton curry nila, tsaka yung beef curry. Tsaka yung butter chicken, masarap. Yung kebab lang, hindi siya yung... May dry siya ng konti na. Hindi namin expected yung ano. I mean, pwede siyang maging mas masarap pero hindi ganun kasarap. Pero lahat ng bagay sumasarap pag mayroong fried onion. So, panalo. Di ba? So, kakain mo na ako. Diyan mo na kayo. Yun, so far, ayoko na mag-dessert. Kasi feeling ko alam ko na lahat ng lasa. Yun, kaya... Hindi naman dessert
Dessert to appetizer. Hindi, appetizer. Pero so far okay naman. Lahat ng curry masarap. Sa price point niya, hindi na rin masama. 69 dirham for buffet. 30 At- plus. 30 plus na. Hindi, 30 plus dishes pero yung mga grill, siguro mga 10. Kasama na yung fish, panalo. So, worth it naman. Hindi ka nalugi. Pero kung tatanungin nyo kung ito ba yung the best na Pakistani restaurant, siguro hindi siya yung the best. Tsaka ko na lang sabihin kung sino yung the best, pero mas kung compare sa buffet, kung gutom ka, okay yung buffet, wala namang problema. Pero walang tatalo pag by order minsan kasi bago yung bagong luto. Yung katulad ng mga kebab, fresh yung grill ng karne. Yun siguro mas pinaka mas magandang experience kasi tuwing pupunta kami ng mga iba't ibang restaurant ng iba't ibang lahi, hindi kami nagbo-buffet, by order kami. So it adds to the experience talaga pag fresh yung pagkain na niluto, masarap. Pero dito okay na rin, the best naman. Okay naman yung curry. Basic yung dessert. Yun, napaka-accommodating nila. Puro Pilipino yung server at yung manager na Pakistani, binigyan din kami ng free drinks. Nakita nagbablog ako, ayos ba? Anyway, salamat sa pagsama sa amin. At try nyo to sa try nyo yung barbecue delight sa Ibn Battuta sa China Court. Okay? May sabihin ka? Wala na sabihin. Bye! Yun lang? Enjoy! Okay, yun lang? Yun na. Yun lang, pinaikot mo pa yung camera. Ano na sabihin mo? Ganda mo. Okay. Hi, we are Barbecue Delights in the Ibn Battuta Mall. We have buffet, kind of cuisine, Indian, Pakistani, Afghani. You can come here, it's a very delicious food. We are since like 12 years, since in the way we are serving. Okay, thank you. Tingin lang ako ng tingin pero naduduling ako. Doon na lang.